Meron akong bubuksan na in-order ko galing sa Patience Clothing. Shout out pala kay Patience Clothing. At andito na si Mimi Joy at ibubuksan ko na at isusukat ko na. So tingnan natin kung anong klaseng tela at maganda ba ang presyo. Nasa presyo ba yung tela niya? Diba? Ganyan si Mimi Joy. Mabusisi. Oh, para ito kay Unggoy. So, terno kami. In-order ko dalawa. Para kay aking hubby. At ang isa, dito na. Charon! White yan. So, yun. Guys, ang ganda ng tela, promise. Maganda, maganda. Totoo. Walang etchos yan. Yun, ang ganda siya. Ang size na in-order ko is small para sa akin. So, tingnan natin ngayon kung ano ang kalalabasan pagsuot ko. So, shout out, ang ganda ng tela niya. Love ko at I love pink, diba? Pasensya na guys, umuulan ngayon, no? Tamang-tama naman, buti na lang. Waterproof ang kanilang sticker. Meron pang free sticker guys. Ayan, pwede yan sa kotse nyo, sa mga helmet nyo to, ganon. Kahit saan, kahit sa tumbler niya siguro. Balang araw, malay natin, di ba? Sisikat ang patience. Oh, meron na tayo agad. Order na guys, di ba? Oh, eto na siya ngayon. So, eto. May kulong! Okay lang sa akin yung size na small. Eto siya guys. Oh. Yan siya. So, ano, parang ang size niya is mga pang men's size siya. So, kung girl ka, at ano, ganitong medyo skinny ang type ng body mo, so, pwede na sa'yo yung small. At ito namang in-order ko kay Unggoy is, sa aking hubby is medium, kasi hindi naman din siya ganun kataba. Pero pwede rin sa akin. Ako kasi kahit anong size pwede. Pwede ganyan. Diba? So guys, ayan, thank you so much kay Berta Sneakers and Patience, aka Patience yan, si Berta Sneakers pa. Meron po siyang YTC, so please check his channel po. At ayan po, si Patience. Thank you, ang ganda niya. So guys, ang t-shirt price ng t-shirt ay $450 hanggang 2XL po. Ang size is $450 po. At meron kayong libreng sticker. So ang cute niya. Love it kasi pink pa. So mahilig naman din ako sa pink talaga. Kaya super happy ako dito sa freebies niya. So ayun, shout out sa lahat. Thank you so much for supporting my channel. Baka naman, pakis-like and subscribe po. Mimi Joy po. Bye!